valve clearance. Kung sana'y ulaan mga bossing kung ano ang diferensya mga nag-asosya mga boss. Nga maaso siya mga busing kung saan ay ulaan kung ano siya. Hindi ko na valve clearance kung okay. Maproceed kita mga boss sa iyang nozzle. So mga boss, mga engine valve kung tanaw natin mga busing okay na, mga lagko lang yan mga valve clearance mga boss. Ito mga dalawa, pangatlo, pang-apat, ito mga busing kung pansin nyo mga boss yung valve adjuster parang lumuwag mga boss. Tingnan natin sa kabila kung anong nangyari. Okay, libot sa mga boss. Di makuha ka, may taklob pa mga busing. Kailangan nating kalasin. Alay. Boss. Yes, piyak. Kuha na yung kuha ni. Alsaan na wala doon na igot no. Oh. Tambutso ko mga boss kuha na yung exhaust. Yan mga boss, kita na natin ligwa. So mga boss kanina mga bossing napansin nyo kasi na ang valve adjuster sa kabila. So mga bossing yan okay. Pwede mga boss sa number 4 ng cylinder mga bossing. Kita nyo so, sa valve adjuster na lumuwag ang iyang push rod mga boss, hindi na nakakabit sa iyang valve adjuster mga bossing. Muna siya ang dahilan na mausok ang atong
Okay na mga busing. So, yan. Yan, wala na. Hindi na pumapasok sa dito sa ano, sa valve adjuster niya. Okay. Yan. Yan ang mga boss. Kailangan lang natin na luwagan to mga busing. Yan. Luwagan natin at pasok natin sa push rod. Kaya, kailangan natin ikutin ang makina. Okay. So mga busing, ang dahilan nga kung bakit mausok siya. Ikutin natin ang makina. Observe tayo sa kanyang running mate. Isang uno is 4 sa mga busing. So nga itong diferensya na itong 4. Number 4, observe kita sa number 1 para ayos natin ang pusad niya. Sumalang mga busing. So number 1. So mga boss, tayo ma-observe sa number 4 para ayos natin ang number 1 para maayos natin ang number 4. Okay, mga boss. Okay mga boss, i-tune up na natin. Damo na kita sinisang vlog sa mga amo ni, pero ipakita ko sa inyo kay amo ni ang iyang trouble, ang iyang valve adjuster. I-tune up na lang natin. Okay, umpisa kita sa number 1. Okay, ang limit sina number 4. Okay.
firing order, valve clearance ng mga busing 43 ang aton intake, ang aton exhaust 53. Ayun. May ang dahilan kung bakit siya mausok. Hindi. Pakai mo, sir. Ay, nakatiro engine mo siya ko ano. Okay. Tapos natin ang number 1. Sunod natin number 3. So, 1, 3, kurto. So natin number 3. So orang unit niya number 2. Okay. Ito mga busing. Malawag na, huwag.
ang dahilan kung bakit siya mausok. Yan mga busing ang dahilan kung bakit siya mausok. Yung valve clearance di na tama. Sino gani kita ji ang kanji kaya do je kaya do ja nang ko po ta kaya ang unit ni Yado kay basi kun ma kon kita ka Yado ta masiling siya ada si Manino eh. Okay mga boss, tapos na nato ng number 3. So ang isunod naton mga busing is number 4. So ang running mate sina mga boss, isang number 4 is number 3. 3/4. Number 4. Ang running mate sa number 4 mga boss, number 1 gali mga bossing. Sala mga boss. Sala. Okay. Tapos na nato ng 3, 1, 3, 4. So sa 4 kita, ang running mate ng 4 is number 1. Okay. Kalau rugi-rugi ya, jadi sebagai itu. Kiri betul. Dulu boleh betul. Boleh betul. Okay. Hari na kita sa 4. So mga boss. So, mga boss, maluwag mga busing. So kanina ang lumuwag mga boss. Ano? Yan. Yung valve adjuster nya may diferensya. Kailangan nating palitan ng bago yung valve adjuster nya. Kailangan na tayo sa intake exhaust valve nya, yung intake valve yung lumuwag kanina. Yung diferensya nya ay
valve adjuster niya. Kailangan natin palitan ng bago. Maluwag na. Hindi na siya maka-lock. Yung mga valve adjuster. Kailangan natin huwag pa. Okay. Ito kanina. Yan yung mga boso. Hinamay ko lang. Ayan. Dapat hindi ito hindi mo ito luwagan na kamay lang ang gagamitin. Yan o. Yan ang diferensya mga boso. Ito. Kailangan natin itong palitan ng bago. Kaya mga boss, ang pamalit natin. Yan. Yan. Kanina yung kinuha natin, kinamay ko lang. Ito, pampalit natin. Higpit na siya mga boss. Yung sira yung valve adjuster niya, kaya siya lumuwag. Pwede na. Ayan na. Ayan na. Sauce. Okay. Tapos na ito ng number 3 mga boss. Sunod na ito. Tapos na ito ng number 4. So, sunod na ito mga boss. Ito. Okay. May number 2 is number 3. Sa mga boss. Number 3 kita ma-observe.
mahirap mga boss kaya wala kita sang cameraman. Okay. Number 2 na kita. So, nagawag mga boss, oh. Yan. Sa kabila, yung sa intake valve. Okay pa. So, exhaust. Malaki na mga boss, oh. Yung exhaust natin. 53. Ayan, maluwag yung dalawa. Maluwag pa yung dalawa. Dalawang feeder gauge. Yan. Yan ang dahilan. Okay. Tapos na. Tapos na number 2. So, butang balon. Tapos na kita sa tune up. Check natin. Balik kita sa number 1 cylinder. So, ang running sa number 1 is number 4. Balik kita sa number 4 mo observe mga boss. 1, 2, 3, 4. Check na to para makita natin kung okay ang aton nga obra.
Aton nga obra mga boss, ibalik na nato ang iyang valve cover. Aga aton sa karon testingan kung insakto ang aton nga ula-ula. Sa balik na nato ang valve cover.